Marabi at Danary. For this vlog, kami po ay magmumukbang muli ng Fresh Bro Alidengdeng mga kabsat. Sa Ilocano po tawag namin dito po kasi ay Alidengdeng. So ano pang naantay natin mga kabsat? Palag! Naglagay na si Papa Ant ng asin. Kaya tara na kakabsat. Kamatis. Wow. Let's do the pita-pita kamatis. Do the pitak-pitak sa kamatis. Hindi pa gaanong hinog ang kamatis namin kakabsat. Yan. Let's Ganito lang kakabsat. Yan. Ano to? Manamis-namis siya kakabsat. Lalo pa, fresh na kakabsat. fresh from the street. Kasi kakabsat ito, maraming nakukuha ngayon dito sa amin kakabsat. Kumbaga, season niya. Season niya ngayon. Ang sarap din gawing bagoong to, kakabsat. Perfect match na ano, mangga. Mangga, pwede rin kakabsat. Mangga, sibuyas, sarap. Perfect din na isigang ito kakabsat sa kamatis. Tapos lauk din. Bola-bola, ay torta, paksiw. Para matapos na kakabsat, sa akin na lang to. Para sa inyo. Para sa inyo. Para sa inyo. Ang laban na to. At dyan po nagtatapos ang aming vlog for today. Maraming salamat po sa pagsama at panonood ng video hanggang sa dulo nito po mga kabsat. At kakabsat, kung hindi nyo po kami naabutan sa Amazing Earth nung napanood nung nakaraang Yanes. Friday po, ay mapapanood nyo po sa live nila o replay sa Amazing Earth Sa kanilang page. sa kanilang page kakabsat. Maraming salamat po sa panonood. Salamat po mga kabsat. Don't forget to subscribe our YouTube channel Akakabsat TV. Garon din sa aming Facebook page ang Akakabsat TV. Please like And share and subscribe and hit the notification bell para always updated sa aming bagong
video. Bye-bye!